lagi na mo na magkuan na ta mag-start ka o pa-start ka unta ka na ko under Positano. Try out naman po. Kami namin sa Positano. Hawa namin Positano. Ha? Tora na po. Mo nang Bisaya sa UK. Guys, we're live. Bisaya sa UK. Nawad-an na ang Bisaya. Try na mo We are on try na Positano, mo sa so YouTube channel. we're on our way Way back to Salerno. Okay, kuan man nimo kung tagpila ang mga Positano, tagpila ang We kuan mo had our live tomorrow. nice day. We were able to get in the blue sea water. Wala